Yummy. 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 We like to call that the chicken zone. Ang katrapis, mansanas na maliit. Wow! Mansanas nga ba? Oh. Mansanas siya. Amazing! Ayan, mansanas. Maliliit na mansanas. Maliit pa siya pero mansanas ito ng katrapis. Ayan o. Humuhubog na. Ayan o, mansanas. Ayan, mansanas yan. Di ba mga katrapis, kasabihan sa Pilipinas pag lumampas na sa inyo na yung nasa labas ng bakod ko. Pwede mo na itong kukunin. Oy, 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 oy.